Ngayon, ipapakita ko sa inyo ang tatlong gamit na binili ko sa Shopee. Antayin nyo na lang pagtapos ko ng buksan. Tek, ang hirap. Saan ko ba pwede ito i-stand? Ito nga. Okay. Ito na. Ano to? Ay, kay mami. Akin to. So, ito yung kay mami. Babalik ko na muna. So, meron ako ditong gamepad. Isang gamepad. Pwede siyang, ba't ganito to? So, pwede nyo ilagay ito dito, pampindot. 5-in-1 siya. Tapos, ito yung akin, na-a-adjust siyang nagaganan. So, ito, ididikit ko na lang ito dito. Ba't ka umiyak? Pwede ko na lang siyang idikit dito. Yan. So, ayan. Ayan na. Sinasabi niya, iyakan niya eh. Tapos, ay, blue! So, meron ako dito isang naka-on pa ba? Naka-on. Headphones. Bluetooth headphones. Siya. Hindi ko siya iniinggit Iniinggit ka dyan. Ito. Meron akong headphones. Tapos, ang dali. Rami ko. So, ito. Nakuha ko na yung cellphone na hiniram ko sa aking kapatid. I-charge ko. I-charge ko na. Tapos, usan na natin to. Oh, pwede ata siyang wireless tsaka hindi. So, ito yung charger niya. Tapos ito yung pangsaksak sa cellphone mo. Tapos, ito na yung gamit. Na-adjust. Andali, try ko lang. Naka-charge na ba? I-charge ko siya. Yan, nag-charge na. So, patry ko na siya. Dali. Ano bang na to? Ay, 3 seconds lang press. 1, 2, 3. Yan. Wireless mode recording short. Tapos naka-on na siya. Anong pangalan nito? Dali. Ito, try ko nga ito.
O yan na, okay na. Andali. Naka-charge, nakasaksak na. Bawal siya eh. Ito, V5. Ito, V5 nakalagay dyan doon. Ayan na, nakanik na. Tingnan natin kung gumagana yung dalawa. Okay naman. Andali baka yung sa ano lang yung mahina eh. Ano pa? Okay pa. Okay naman siya. So, charge ko na muna to kasi sabi niya low battery daw. Okay? Dali. Bakit? Doon ka na muna, nagbibideo ako. Tapos meron siyang sarili ng charger. Andali, itatry ko pa saglit. Itatry ko po to, ito po. Gamepad. Uy, sige, sige. Tapos meron pa tayong... Doon ka na muna, so mag-video ko eh. Isang speaker. Charge mo yung cellphone ko, ah. Sige. So, ito yung speaker. Black siya. Siyempre, meron siyang sariling charger. Ito na natin charge natin. So, then. So, yan. Charge. On natin. The Bluetooth device is ready to pair. O yan, nagcha-charge. Pa-connect na muna natin to. 10 siya. Ang brand niya is... The Bluetooth device is Hindi ko alam. connected Ano nakalagay. successfully. Ayan na, naka-connect na. Pa-connect. Patunog tayo. As long as you just hold me, you can take me anywhere. You're making me feel like I'm loved by somebody. I can deal with the bad nights. Okay naman siya. Gumagana naman. We at a party we don't wanna be at. Trying to talk but we can hear ourselves. So, ang nabili ko is gamepad, headphones, tsaka isang speaker. Bye-bye! Thank you for watching, guys. Bye-bye!